YouTube, this is Mersky and welcome back to my channel. Now in today's video, I will be vlogging the events for our reunion. This is for our Bacong Central Elementary School reunion. So this is my look. Ayan. So I'll take you there later. So see you guys. I'm wearing t-shirt sa back. Sigakan ko na kayo mga tunanan kung yung napilita. Sigakan ka tuloy dito. Daon pa. Uy, hindi ka ito daon sa loy nyo. Lang! Mika mo kay kanina. Magunot sa tao mga door prizes. Kaya ko na kayo So, napilita. sa mga box, para din ka for kita kanina ang prize. Matulog na ito. Padyan mo naman ka. Okay, Operation Uno. Dahil sa sakong something, sa sakong yun, text it, dahil. So, ang mga out sa plastic na somethings is from batch 2004. Mission May. Asa si Mission May? 10, 9, Ano na kanina? Buang. Very supportive brother. okay, our next item. Hi guys! So, nakalimutan kong gumawa ng outro nung reunion namin nung elementary. So, kaya, yeah, dito na lang ako gagawa ng outro. Sobrang lupit, sobrang saya. Nakita ko yung mga batchmates ko nung elementary. And wala lang. Kaso di ako nagtanggal doon kasi fiesta yun dito sa Kamanak. So, umuwi ako ng maaga. Around 10 p.m. Around 10 p.m. ako umuwi. So, yeah, hanggang dito na lang. See you again sa next vlog ko. Ciao! Alright.